إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Mengawali Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadatan bila matawa dan bila matawa mengabari. Iman Tuhan menanimaan na ayam memproduksikan nagyang kutua bandingan udina usayan sagyang kutua pagabali kunau amiskin at akapubli amugyang kutua pagabali kunawa kawasan. Yang ia wasiat na ipupulutan wa yasi kumang kapagalitan wa mga miskin. Nagulipuluyan tanu sa iyang kuto mga pagalitan wa mga kawasan. Yang kaya kami miskin unina kapagodoy utawa miskin na upama kung ayatan pangilayan na iyong kuto akan dunia natantoya kumarun na bulan. Marun na bulan na iyong kuto mababaloy su pamilya miskin. May kukira na iyong kuto sukatan kiran. So mga ulama na tingiran ang iyong kuto kapupubli na penunanan sa iyong kuto agaragot aso pada malang seribu mga taon na bulan-bulan nila nutusang kaya niya. Nabunan na mga pagalian. Ingiraman ito aso pada malang seribu mga pagalitan mga miskin na ayaw nila seribu mga pagalitan na kawasan na ingiraman ito na kabud. Bulan-bulan nila nagyang kuto paman na mga pagalitan na mga miskin. Dila na ipulong padaagyan mo ang mga pagalitan ng miskin. Dila na pagka sumunasagyan mo ang mga kalilimud aparakilan ng mga kawasan. Hindi mo mga ulama agyan kaya paman nakapupubri na isang naya at bulan-bulan utawsang kaya niya. O gailan mo mga ulama na may kagyang puto at taon na masabaryan nagyang puto kapupubri. Nakuha mapikirian na iyang puto balas ay ibulayro mo Allah Subhanahu wa Ta'ala sa anuhan na mauling na mataan at pigilan na iyang puto kapupubri na magpapadalo mo na iyang puto ang iyakalan ang mamampian si sa anuhan na mauling. Asa naman sa mga iyang puto ang mga tao ang iyang puto kababalunan sa kaya dunia ang miskin naya makamataya ukira ng mga pagkatiya sa ano ka na muli na iyong kuto aman abada sa iyong kaikiran mo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inabatan di pamipikinan yan yung kaya kami miskin na tanto kumailot na marto ng mga pagkatiya. Paano niyo man nagda-gda ang iyong kuto abada na iyong kuto ama ano minus kanyan sa iyong kuto walay niya nagsusukat pendagang at akapong galabag na amay kapaman na makampulingan sa iyong puto walay niyan na daaban niya na biyasukan.
Maling mana pamimikiran lagi ang puto ang mga magaganda mo mga amatan. Apaman na mababali sila na miskin na pamilya. Iginaman ito amya kaum maada niya na miya sukat. Apilay niyan sa pamilya niyan sa mga watayan si karuman niyan na daaban niyan na kila na may ibali na kauyagan. Tanto kung masakit ang magaganda magyang puto ang mga pangalyang gusto ko ang isna. Iginaman ito apaman na suwama. Na ko kailangan nagyang puto ang mga watayan. Apaman na kung gusto na kila na din niya na kila na kibugay at akas si karuman niyan na diyang puto ang magaganda niyan na masakit. Na maluman utupupan dibuat lagi ang puto apaman na gagawin lagi ang puto ang lagi puto ang tanya. Okay, di mga panganya nasa na makasabaratan sa giyang puto apaman na kababalitan ng mga miskin na insya Allah na ayan naman na yung rakatan mo sa ano man na mauri na giyang puto ang alagala sa pusi ko Allah subhanahu wa ta'ala. May ano nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atigina ya ma'syar al-fuqara la ubashirukum. Ayaman lang yung kaya katulad kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya tigil ng mga pagaliakan ng mga pubri na mahuskan at tigil na pumanutuli sa mafia. Paman na pinturupian na yas ng mga sahabat niya radhiyallahu anhum. Ang iyang putwa badanilan na makapadalo kasiran sa iyang putwa kami miskin. Mga pagaliakan sinwa mga Islam. Niyakin tawso na kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabuso kada kala kasi mga sahabat yan. Na ayat na kita nila ng mga pagalian na iyang putwa kami miskin. Kami miskin na iyang putwa badanilan. Penuntun mga darudu kau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su Aisyah radhiyallahu anha. Nantinya Nabi pinagawi. Naswati na sutulang niya muso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dinidutubigan sa apoy sa pagbuto mga pamilya sa kiyang buto ada akidah kuliran. Nasya baru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagbinuto sa mga sahabat yan, ayat niya kada kalalakiran na mababalong sila na miskin sa niyang puto ang masira. Di mo nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayat tigil ng mga kagaliakan ng mga miskin, na upapurkan ang puto lagi ang puto ang mapiaparakan mo. Mataan at tigil lagi ang puto ang mga pubrisi kung mga mumin. Asara mababalitan mo ang mumin, makasasabaratan mo. Namun na yung tanwag yung puto bala sa pusi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ibunabitan mo Muhammad ang matanag yung puto ang mga pubrisi ko mga mu'min. Yadukulunan jannata qabla amaniyain binisbi yawmin. Nagpakasunod silang si surga sa yung puto ang masapakan na kapag-uyabakiran mo Allah subhanahu wa ta'ala. Unahan ang yung puto ang mga kawasakiran sa paman na sapulot sa loob niya. Ibunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw man na inyong mga pagalya na may kamakatindag yung putwa bangkit. Awiyang tanu Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw pagampagalaya pagasunod si kusurga Allah subhanahu wa ta'ala na sa mga miskin. Kuna nila nagyang putwa mga kawasasi kong mga tao. Saya din kaya natin mulabitan wa Muhammad na sa putul sa anuman. Yung putwa sa putul sa anuman na sa putul sa anuman na muri mga pagalya. Na ayaw katinian sa kaya dunia upama kubata dulu bilangan nanti mga ulama khamsu mi'ati am na 500,000 orang akatinian sa kaya dunia. Walau yung manutulong pinipata mga pagalian sa mga Islam agar kutua paman na ibubagay wa Allah subhanahu wa ta'ala kalbihan na ginang kutua mga miskin wa inukusang kaya dunia na ayaw kapilaya ko miskin na paman na duwalian ugain na sa ano nga na mauri na tanto kunubaya na bubakapi ginawa yan kutua mga miskin kamay kanapan wa Allah subhanahu wa ta'ala yung kutua surga yan na kuno makasundag yung kutua mga miskin saya katilin yan na 500 kurang mga pagalian sa mga di mga ulama apilan ayat sabab asu mga miskin na sila muna sumulci mo surga na sabab puto sa giyang punto akaku kagyang punto akaku maging wakilan wa Allah subhanahu wa ta'ala
Kami mababalik sirang sang kaya dunia amay bagian ko ay mistigar kira mamaw masirang sa anuman na mauri. Kami paman na tanong mga pagariyan ng siwa ng Islam. Makawal tanong sa anuman na mauri. Naaya po ang malapakin kung mga tao sa anuman na mauri na diyan kuntua tamo kayan. Diyan kuntua paman na kauya ganyan. Wan dunia na pisusukat, abuan dunia na pinistuat yung mga ulama rahimahumullah na ipangisar katanungan sa anak-anak mo. Paano ka man napupul ng pati mga pagarya o ayaw pa man na riyamigan na kakasusukat ang kanya dunia na si kami nibilang sa niyang utwa kasusukat sa haram na ipangistigan ko po Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang utwa kaya sukatan kapan sa niyang utwa tamo kaharap Naan kapman ang pingusto na upama kusing kapman ang pingusto sa niyang kutwa haram na ipagisara kapman ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya tamang mga pagarian na ipakaiso. Paganayrong na ang napisukat na kuhan ng pingusto ang niyang kutwa tamo. Ikalimutan mo Allah subhanahu wa ta'ala na kung itaw pinarapatan mo Allah subhanahu wa ta'ala niyang kutwa bubayan na kung sa niyang kutwa kasusukat na halal mga pagarian ng sibuwa ng Islam. Yang kedua mga kawasatu mga ulama na fayaqulu hisabun ala ma ka'indahu min mata'i dunya na kutiyag yang kutwa di kapamagit tumasi kupaman na mga lalabagiran sabab minutu sabiang kutwaan at tamukiran sang kaya dunia dan minutu mampu ipangisiran Allah subhanahu wa ta'ala sa anuman amori dan minutu sabab mga pagarian sa agama Islam ayaw kapamabila ang kutwa kapakasul miskin sa surga ang yang kutwa kapakasul ng yang kutwa kawasan na ayaw yung kaya sang kaya dunia dan imagan muslim bulan mga pagarian sa agama Islam. Sabaran tanong lang yung kaya kami miskin mga pagarian sa agama Islam. Kami paman na upama ko ba tanong ng pagilaya sumpaman na yung kaya dunia nagmunduan tanong yan ugain na malatami mansila malatami kalbihan malatami pangkatan sa agama Islam labaw mo sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayat yang berdubayan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyong utwa masakyan na supaman ng mga pangalinya ng mga miskin. Ayat yang berdubayan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyong utwa masakyan na supaman ng mga pangalinya ng mga miskin. Sila ni ipinapadaw Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naman saan na pangaling Nabi Muhammad Sabab sa iyong kutwa kapulubayan si mga miskin na ayaw panganiyan na tugan Allahumma inni miskinan wa amitni miskinan wa aksuruni fi zumaratil masakin yawmal qiyamah ayaw panganiyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Allah subhanahu wa ta'ala dan tiga ya Allah uya gabunga sa kaya dunia na siya kung pagnabilangan sa iyong kutwa mga miskin apa man Nabi Muhammad ya Allah sulam umurakan uli nagyang kaya kauya gulagan sang kaya dunia na kaya manangyan na siya kumanubilangan sa iyang kutwa kami miskini na amay pa na kamaw magyang kutwa kaputaya ka na tunabitan wa Muhammad na masasa ka na tuliyan na miskin na kurigad na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa iyang kutwa kaya wamatiyan na adong panapaman na isa sa dunia na tamukiyan si mga Yahudi mana mga pangariya sunabitan wa Muhammad na daagin na tanya na tamukiyan Kali sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang kutwa kaya wakatian na miskin sa kanya ng mga pagariahan sa mga Islam. Sunabitan wa Muhammad amay pa na kamangong sa anuman ang mori. Nauya ka kung sunabitan wa Muhammad ya Allah na siya kung ng bilangan sa iyang kutwa mga tao ina sa iyang kutwa mga umatakan apaman na mga miskin sila mga pagariahan. Sa katanwa mga miskin, uli na sa mga pagalitan ng mga miskin, na ay inipidatan mo sa anuman na mori na sunod-sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunod-sunabitan mo Muhammad ay inawidin sa katanwa yan kaya agama. Sunod-sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam at pinasarasayan niya ng iyang kaya agama Islam sa iyang utwabangan ng isang perakatan ng mga umat yan. Dari kanu dinagilap na bupaman na kuwanin ng iyang utwakawanin mo. Kaya insyaAllah na sa barangtan mo iyang kaya kauyang sa dunia kang ipaman na niya kayong pintuay niya oras ugayin ng mga umat na sa anuman na mga pagalian ng siwa agama Islam na yan na mula yung katan mo. Nagwayad na inapagatan mo na sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yang untuk pangalan Nabi Muhammad ya Allah, uyang kamu basang kaya dunia miskin. Namu paman nakapanta ganda mo kapatay na miskin. Namu paman na makaumang sa ano nga na mo yan, na siya kumita misagyan mo tua miskin. Nasubiyan ko wa Aisyah radhiyallahu anha, na inipakinsiliyan si Nabi Muhammad at pinananima ya Rasulullah, inungkana na po ng inagyan ka na napang ya Rasulullah, na inisip ko ng Nabi Muhammad, na pinanain na mong yadukulun ang jannata qabla agniyahin bi'arba'ina kharifa, na pinanabitan mo Muhammad, na ilwakanutong piyani, na kukubayakan si mga umatakan ng mga miskin, kami paman na mag-anasiran, na pagkasunod silang sa surga sa anungan na mori, kami na ang niyahin kung unaan ang puno ang mga kawasakiran. Ayaw na kuna sunod sa mga miskinan sa mga kawasa, sa iyang puno at pinagbitan wa Muhammad, dapat na puno ramu na pinagbitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagaliya, asa naman tayo katano maging kayayaman na niyan na puso ka mga inisukor. Na lagi-lagi na nung-usang kaya betan sa kaya niya mga pangalian. Pera-pera yung mga lung sa miskin. Nabarakatan niyang puto ayamanan niya na kau niya buyabiran sa mab sa niyang puto aya supataniran na halal. Ayawalay niya na may ito. Daap bilay kaban niya terang. Daap bilay kaban niya na malakaw niya gadugayin na sumangawatayan na may ataramihan sa niyang puto akapin. Niya pakakasan yung sumangawatayan. Kapag minubali sumangawatayan na pamanian na malay dibli sa kaya dunia. Antara kami bawata sa ustad, bawata sa alim, o di na bawata sa hafid, na paman na ubang ka ng ligil yung puto anong na daawan niya sumatan. Ugay na sabab sa giyang puto ayaw mga lukusyan, sumama ang musmina na pamanian na mapapada ng kira na giyang puto apapus, mamangin sumursiku Allah subhanahu wa ta'ala, na binisubay kira na giyang puto apaw niya kuhin. Nadong paman, siya nakatalo ako yung mga kawasan. Apaman na bilang-bilang ang sutara, biya makapiyak walay, maula ni lupa, mapiyak galabag, malain lalo, ugay dadaaban niya nung yatarbiya sa niya punto ang mga watay. Dahil biya kapasan mo mga watayan, dahil na paman na namapyan ng mga wata, apaman na bayiran niyang guna sa niyang punto ang mga luksiran, sa pagputo sa niyang punto apaman na, biya datina na niyang punto ang kabarakan, na magkapaling sumuro sa niyang punto ang imugiran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pa namin ang Nabi Muhammad ang kalibiyan namin ang kulto ang mga miskin. Di mo Nabi Muhammad ang ittala'atu fil jannati fara'aitu akthara ahliha al-fuqara. Miyatutagi na pakalat di mo Nabi Muhammad ang iyang kulto surga. Anta akat di mo Nabi Muhammad ang iyakilangan naman ang iyang kulto surga. Wallahu subhanahu wa ta'ala na ayad naman ang kalat di mo Nabi ang iyakilangan na silimong surga na iyang kulto ay ang mga tao na iyang kulto ang mga publi di mo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagariyakan sa ito ang Islam. Tanto din buwan na naging kaya kami miskin. Yang untuk kamu samurkan wakaman nabi yang karudun kami paman na tanto din umasakit. Akan kudaman tanong miskin mga ginawatan. Ay nabidiyan na paman na madagalakman na kumipangarapatan sa biyan kaya sumiyag ni daulan-ulan. Hindi ka maswayaman na niyan na miskin. Na kami yung makandugan na daw makalaga. O di na paman na din ng makakasuyag yung kuntua kapitalya. Anta ka ba din ng yalapin sa yung kuntua tao? Nasa barakaw itong magariyakan sinikwa ng Islam. Kaginan na kadar Allah subhanahu wa ta'ala dan kapanamibayan sa kaya dunia. Na paman natatakadirin mo Allah subhanahu wa ta'ala yung kuntua kumanya siya. Nayapunan niya kasikwa Allah subhanahu wa ta'ala na di mafitna agyan kuntua puso ka suginawa ka, di mafitna suyaman na niyan na pamilya ka, di mafitna su mga wata ka, kapakasabar tanong ka, insyaallah, nagyang kuntua paman na tulaw na tanong sa ano man amawi, nagiliti mas papiyaran tanong, nagyang kaya kapapiyan tanong sa kanya nila. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dito nakagduro yan. At tingnan na hadithukum hadithan fahfadu. Penutulung Quran wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agian kaya hadis na paman na siapa ni wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia na inna dunya li arba'ati nafar mata ada tiga agian kaya dunia na matatapu agian utwa patak kelas yang mengatau kagadai pun sagian utwa patak kelas yang Nabi Muhammad abdun razaqahu Allah malan wa ilman
Pagani sa giyang punto apa na giyang punto sa kataw-kataw. Malaging siya sudah Tuhan ang giyang punto baik. Abigan Allah subhanahu wa ta'ala sa tamo. Abigan Allah subhanahu wa ta'ala sa ilmu. Wa huwa yattaqi rabbahu fi. Nagyang punto paman na tao. Abigan Allah subhanahu wa ta'ala sa tamo. Abigan punto ilmu kataw. Na inusarian sa giyang punto kanaksimu Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa dia ini serapa dia puntua tamu kian? Aku pamanna kenapa dia lebih susah dia puntua haram? Wa yasmilu fihi rahimahu. Dan dia puntua pamanna tamu kian, dan dia puntua kenalian. Nah ini sumpahnya sa dia puntua mga tungalinian. Dan kaya kenalian na tuguna bitan Muhammad. Na matala dia puntua tamu kamu dia puntua ilmu. Na adna kabinaru Allah subhanahu wa ta'ala. Na dia puntua lagi puntua tawa tuguna bitan Muhammad. Na dia puntua apaman na manusia sa kanya dunia dan diberi mananian na pinabiro natin na kita naman. Kaya mana lagi ang mundo atau atatamungan sa kanya dunia. Nagwan na ilmu yan sa kanya dunia. Lagi ang mundo ilmu yan na mamanag yan sa mapanubuhay ni kalamihan Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilusang yan sa kanyang mundo ang mga tunganin yan. Nagwaya kanalian na pamanag yan mundo at amog yan na nakamunamu Allah subhanahu wa ta'ala. Kaginan susakato dinaan na sa napunluswa na para sa mga Islam, isuporta sa mga Islam, isuporta sa masjid, isuporta sa yaman yan ng mga madrasa, isuporta sa giyang mga miskin, isuporta sa giyang mga watayo, uli na giyang mga balong, na isa ng atawa ang yung sa kaya dunia. Ayaw pa nakataon na bitan mo Muhammad at tinagay pangasigi inutang yang kaya mo. Pagalairo natin mo na bitan mo Muhammad at iyong punto at tawang bigan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa tamo. Ang wayaman na niyan na ilmo na niyang di Kristo sa iyong punto agamat ng Islam. Mga pagalairo sa mga Islam na ayay katwat mo na bitan mo Muhammad. Ang mga sangkaya dunia o binataw sangkaya dunia. وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا تاوتون بتنوى محمد أبدا والله سبحانه وتعالى سعيد قدهم وإن دنيا نبرية بتنوى محمد ستمو فهو صادق بنية وإن يموت وتون أبيا بندت تمويان وإن فمن قطيس يموت ونياتيان وإن تدوى يموت ونياتيان أدنيا لمدر سمين وليان لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان upama buat dia dengan sangat ajuma buat tamukan anak kita yang mutu akan beriakan lantas tamukan dapat ujung lebakan lagi yang mutu lagi dari yang mutu akan kemudian ayam mana lagi yang mutu tamukan na inusarian si agama Islam ayam mana lagi yang mutu tamukan na si inusar sabihan mutu itu pengapia agama Islam bahwa biniyati fa'adruhu ma sawa lagi yang butuh timu nabi Muhammad lagi butuh tahu ayat buah ini mengiru Allah subhanahu wa ta'ala na ilmu na datamuhun nasiran natin nabi Muhammad na lagi dari yang butuh balas sa tubuhay mga pagarya asara mata mo katano yang kaya paman na kanal skip wa matano Islam mga naltan laki mga pagarya yang kaya umur na kanabag pag-alam sa iyang butuh kaswatan mo skip wa matano Islam. Kenapa ini pengalam saja untuk paman nakapa kapunwas watanu kapungan na datang usikwa gamatan Islam paganarin dan lagi yang kaya gamatan Islam sagi yang kaya masa mga pagarya layan na kadang-kadang usikwa mga tao lagi yang puto kurang kira lagi yang puto asabon lagi tumambili paman na sumadagalan na ayaw paman na linya ni matru na kaya berdong kami din sagi yang kaya agama Islam na ayaw puno mga pagarya lagi yang kaya ginawang ka at na yung mga alam na sabi mo kaya man na niya nakapunga na niya si mama o mama mo ipunin ako mga madrasa nakatayo sa mga ulama tanong ipunin kinang iswa nga matanong Islam sabi ang kaya mga ulay na ron kaya man na niyan o sa lagi ang puto oras ka Lingkap pagila lagi ang puto oras ka upaman namin ituloy ng Sweden kaya napaman na ayaw ko alam doon kaya namin ito oras ayaw piyakap-piyap di mo nabitan wa Muhammad na tao nagyang puto ayaman na niyan namiyang insarina siya po Allah subhanahu wa ta'ala nagyang puto malalan mo umurihan na siya niya sa kasipo ang Muslim lagi na ni mapiyakta ng mga pagalian ayaw na ingatan wa at mga ula at mo nabitan wa Muhammad وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما قاوت النبي محمد أبدا والله سبحانه وتعالى صدقه
Ubaid na dan niya pamanabugiyat ni Nabi Muhammad sa ilmu. Yakhbitu fi malihi bigayri ilmi. Napudusan niya binagyan kutwa tamukiyan sa biyang kutwa paman na daaban niya nung nakanan. Ino mga dari halal at nakaharam ang iyang kutwa ino saran niya sa biyang kutwa tamukiyan. Kataya sumiyag binagyan kaya paman na inisapar wa gamatan wa gamisna. Namanong ka puno kuminta apa dari yang ginawa kawan paman ano na ino saran biyang kutwa tamuka. Ino mga dari miya kabuka sa biyang kutwa di kaslasla sa biyang kutwa mga gawi. Apya kaharam wa gamatan wa islam. Ino mga ganyan, biya ka umupukaw, biya ka umupuno sa wataka, biya ka umupuno sa mga pagawin ka, biya ka umupuno sa karungan ka, sa pamilya ka, na biya ka umupuno sa biyang kaya paman na mga gawin, apaman na inisapar o gamatan ng Islam, ang iyong mutuan yung ikasilas ka. Antara paman niya na sumiyag mo biyang kaya paman na gumbuara mo, na ano ka matatapong pagariya sa biyang kaya mga derba, sika mga nisumiyong sa biyang mutuan, derba mga paman na pagkilay mo na biyang mutuan, ikasilas ka sa biyang mutuan, kapagasunan biyang mutuan, gumbuara mo. Naging pagariya ibus kita sa biyang kaya paman na mga tao, abigan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa tamo ugain na dan yan nagbibisa yaman yan na ilmu sa biyang mutuan, panggulo na yan, panggusto niyan sa biyang mutuan, tamo yan. Di mo na kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang biyang mutuan, tamo yan. Napaman na yan pinakalaman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagudan niya nung panapaman na kundi sa mga tumanay niyan. Nagudin niya panakatanaw bagyang mutuan, tamo yan at nakabunang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagari ang pinay ang paman na pagari tanuan at tanuan. Uwain na din po sa zakat. Pira-piray naman ang yan nagtatanuan. Sumumun sa paman na pumuli na paman na din niya nangapsidukan. Sumumun na yan po paman na pumangan sa tabang na din niya nangapsidukan. Paman na pag-ilayo na yan po ang masjid. Paman na pag-Kristuan na ipagapiyaw darpa na ipagapiyaw bantuan ng mga Muslim na din yung nangapsidukan. Ibigay ko na yaman na yan na yan po ang mananasan. Paman na turbiyaro na yan po ang mga wata. Pagkanunan sa mga wata, ang duty puno sa yan po paman na darpa. Paman na kailangan na sa mga wata na matang ginanagyan po wakalaksi po Allah subhanahu wa ta'ala. Mapangunang ginanagyan po wakalaksi po Allah subhanahu wa ta'ala. Ano managyan po wakaplanong ginagyan po wakalalanuan sa diyan po darpa. Ugay nagyan po wakawasan na paman natin sa kanya nagpakasupunta sa diyan po wakalasan. Yan na natin nabitan wa Muhammad. Ang tao ay katalwa tao. Ayaw ini bugayron wallahu subhanahu wa ta'ala na tamo ko na ganyan mo din sa ilmo. Dadan niya nakalaman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagu paman na din niya nakataon o bagyang mutuwa tamo kiyan at nakabunaron Allah subhanahu wa ta'ala. Dan niya penuliswa sa giyang mutuwa mga tumalay niyan. Bahwa biakbatil manasid na ginanim yung karakterata ay betad sa giyang mutuwa paman kapan akaman ng mga tao amatatapos ang kanila. Yang karakterata ito ang betad ng mga pangariyan. Abigan Allah subhanahu wa ta'ala sa tamo. Nadan niya din naman pamigilagyan ko ito ay pakapiyan niya sa dunia na ay pakapiyan niya sa lunga na mori. Dan niya din naman pigiraan na masana ay palabu Allah subhanahu wa ta'ala sa niya mutwa kumur. Nayakatero na bitan wa Muhammad na tingin na panganganiwag yung mutwa kaya kumur. Gula lang sa niya mutwa paman na mga sadaka o mga tamukin. May ano yung panong mga ulama? Aso mga pagalitan mo paman na di mo kumur din. Nayan na panganilan, naya ang mga kami mga kasulisang kanya dunia, kasumangan na mo kami, napaman na pangilin namin, ibagay sa iyong punto paman na sana. Huwag yung mga pangalian, na mga pulilingan, amay kasutaw na may labong sa iyong kanan na kumur. Naano sutaw mo kiyan, na kaya paman na inuwagian ko ito paman na si karoman yan sa mga watayan. Uli na adong pa na paman na ito nakasutamo yan ayam yakang puno na sana kawataw. Sabab puto sana makapamimigiran ng pangaliya. Sabab puto sabihan ko ito paman na kauyag-uyag-uyag pa na doon mapada na magyan ko ito bubayasan yan ko ito akasadika. Bubayasan yan ko ito paman na di ka silasla uli na paman na yan ko ito di ka pangangapin isa yan ko ito mga miskin miya karton din man mga pangaliya. Agyan mo ito paman na lumalang kapakasagyan mo ito adal pakawasa ka mangawasan ugayin na may kasumur kagyan mo ito paman na adna paman na kailangan yan na di ka pa nang lumawan, na di ka pa nagdibangan
Niakan dulu nak itu mga pagalia. Adia punto akado beritawa paman kamali kita sangin namanya. Dari kita niya penagia punto mga pagalian. Dari kita niya pensudah payan. Dari kita niya pensudah payan isna. Nama pemikiran tanong mga pagalia. Ay penakatiru Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amay kamakaw masu mga tao sa anungan na mauri. Naski sila ng pagkasiru sa iya punto sadaka. Wali mga pagaliw kiyang kaya kau yang punya betanong sabi niya. Na napaman na ini suportatan wag yang puntuan 2 tiapira. Ini suportatan wag yang puntuan 5 tiapira. O di napaman na mga 2 sapira. Nagyang puntuan paman na ini suportatan na ini sedekah ka na makaumakas ano nga na mawin. Nagyang ipaman na kasinungan ka sa ano nga na mawin. Ay kapatid mo na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga tao. Natawa daw kemudian Allah subhanahu wa ta'ala yang puntuan tamu na ganyan panagpili sa yaman yan na ilmu. Tawa paman na ganyan niya sukat sa iyang punto ilmu ang iyang punto tamu. Bahwa yaqulu law anna li fulanan la'amiltu fihi bi'amali fulan. Upama kung iyang punto paman ayaman niya yan sa ginawa niya. Na upama buat dia na kuwan na tamu paman na pagtuloy na pagkatakan ng iyang punto lagi ng iyang punto paman na ganito ang iyang punto pagaliangan. Ang iyang punto at tamu yan na sinya inusan sa iyang punto manata. Bahwa biniyatihi fawizu masawa natin ko na kita ng Muhammad. Sabab sa iyang punto paman ni artinya nun. Nagyang punto paman na kung kataw na sulusayran na malagi na kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagalian ng miskin talon ng kumiskin. Kung gayon na paman na din kami pangisig yung punto mga tao ang iyang katamok sa kaya dunia na inusari na nagyang punto at tamukiran sa iyang punto manata. Miskin tanong kung miskin na sabar ang tanong. Pada naman tanong si mga ginawa tanong ang iyang punto at katulad na pangisukur si paman na mga limon at tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار قد بلغي مطالبون مسالك الجرار يا الله يا رب العالمين يا الله نقول منك يا الله إليك منك يا الله سيك وغلبك بي يا الله يا الله نقول منك يا الله فتوبتك منك يا الله يا رب العالمين يا الله لك توبتك منك سيك وغلبك يا الله يا الله الذي تبيت أنت كمل أنسى يا الله يا رب العالمين يا قرمامي أنت كم يا قرمامي أنت كم فيغني يا الله يا رب العالمين فتونمي أنت كجيبك تولي يا الله إليك منك يا الله يا رب العالمين يا الله ندبر إلى كميكم وقد استأنمي إنت نسخ يا الله يا الله نفترك يا الله على نمول قد استأنيت إلى مرقمي يا الله يا الله نيمنت يا الله نتولك فترونك تمملك بالخسائر يا الله يا رب العالمين يا الله إليك فتشمع المسمي يا الله يا الله نسمع أمامي وسمع إلهي يا الله يا رب العالمين يا الله يا رب العالمين تمنى منك يا الله وترك جميع سماوات يا الله يا الله نتوفيك سماوات
ومن يا الله يا رب العالمين يا الله نكون منك يا الله يا رب العالمين قتل وانسرا سبب يا وقت لنا وضمن الإسلام يا الله كن منك يا الله وقد فلسطين ومريت ومن ثم وطاء مقلنا ومثل قرآن يا الله فقد لنا يا الله ثم مولانا يا الله يا رب العالمين يا الله سبحانه وتعالى يا الله نكون منك يا الله مقد لكم إلى نفسك ودكم يا الله يا رب العالمين يا الله فقولنا يا الله سبحانه وتعالى يا الله نشفي برحمتك يا الله نقتل وانسرا نسبك يا الله كن منك يا الله وسيق مسرا يا الله وسيق مسرا ومددك يا الله يا رب العالمين يا الله كن منك يا الله أمد مسلم ما بنا وفي سلسلك بنا ويا الله يا رب العالمين يا الله تمددك يا الله سبحانه يا الله كن منك يا الله ويسير سبحانه مغوينا ويكم يا الله يا رب العالمين يا الله sampai bagi yang kaya bulan Ramadan ya Allah sampai bagi yang kaya bulan Ramadan ya Allah berikan mereka ya Allah maka bagaimana kami isi bulan Ramadan ya Allah berikan mereka ya Allah kalimat wa semua amalan ya Allah ya Rabbal Alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam